So hello guys, welcome to my channel. So ang gagawin po natin ngayon ay tutorial po kung paano po mag-screen mirror sa Skyworth TV. So kung hindi mo pa alam kung paano mag-screen mirror gamit yung cellphone mo, dito panoorin mo ang video na to. So, una po natin gagawin is kailangan i-on muna natin yung Skyworth TV po natin. Ayan. So, ang gagamitin po natin na cellphone na pang screen po sa kanya is wala po siyang wireless display. Kumbaga, ito po siya is na Oppo A57 po. So, kadalasan po yung mga smart TV medyo mahirap po sa Oppo A57 na screen mirror kasi wala po siya, nag-hide po yung wireless display niya po. So, gagamitin po kasi po itong Skyworth TV po, Android na po siya at yung screen mirror niya po ay built-in na yung tinatawag na po natin na Chromecast. So, let's do this. So, ayan po, punta po tayo sa setting ng TV. Punta tayo sa network po. So, i-connect po natin sa Wi-Fi. So, connect natin sa Wi-Fi namin. So, yung phone din po, kailangan po connected po sila sa the same po na Wi-Fi networks. So yung pinakaiba kasi po nito is dito po gagawin Chromecast niya po is built-in na, so wala na po siyang screen mirror na apps. So kahit tingnan po natin dito sa apps niya po, so wala na pong nakalagay na screen mirror. So nung una talaga medyo nahihirapan po talaga ako kahanap kung paano, kaya nag-force po talaga akong aralin. So ayun, na-discover ko po. So ito guys, bago po tayo maka-screen mirroring po sa Android TV natin, kailangan po muna natin ng isang apps, yung tinatawag po na Google Home. So makikita po natin ito sa Play Store. Ayan po. So Play Store. So search mo po dyan Google Home. So palabas po ito. Yan. Yan po. So install niyo po yan. So sa akin po kasi is tapos na po mag-install. So automatic ready to open na po siya. So kung tapos na po kayong mag-install ng Google Home, so open nyo na lang po. So remember, yung sinabi ko po nung una na kailangan po connected po kayo the same Wi-Fi network. So pagkatapos yung ma-download yun, click nyo po to. Ayan, so mag-start na po siya. So kung makikita nyo po yan sa baba, yan sa baba ng phone po, so click mo po yung Android TV. Ayan, so nakokontrol mo po yung volume ng TV. Ayan, tingnan nyo, nakokontrol po. Hindi pa yan kontrolado ko pa lang po yan, pero hindi pa po yan na na screen mirror. So kinaan muna natin 27. So dito ba nakalagay dito sa baba, cast my screen. So ayan, cast screen. So ayan, naka screen mirror na po tayo guys sa ating Android phone na wala pong wireless display at may Chromecast built-in po na TV. So kahit magtingin po tayo ng dyan ng mga video po. So ito
Ito natin yung channel. So, ayan. So, kontrolado niyo po yung ano. Ayan. Ayan. So, lahat po ng gagawin po natin, for example, maglalaro po tayo kahit ano. So, maglalaro po tayo ng mga PBSPP games gamitin po natin to. So, pwede, no, dito ka na lang mag-control sa, hindi ka na magpipindot sa CP mo, ilagay mo lang yung CP. Open natin po yung ano, PBSPP apps natin. So, ilagay mo lang po natin yung CP natin. Example, taken po yung lalaroin natin. So, ayan. Yung CP po natin is andito lang. So, iwas sira ng CP, iwas dut-dut. So, sa TV ka nanonood, tapos dito ka nagpo-control. So, yan. Ayan guys. Madali lang. Ito na nag-control guys. So, ayan. Kanya kasi siya kanya rin si Jane. Ayan. So, ayan guys. I-click lang po natin ito. So, ayan. So, yung CP natin po andon lang sa TV. Round 1. Go towards the target. Enemy attack. Kill them quick. Well done, Master. Tap here to learn the ability. Tap to cast Malefic Bomb and deal physical damage to a single target. Servant upgraded. We can learn another. Tap to cast Void Projectile and deal physical damage to enemies in the area. Great job! You've received lots of gold. Your servant has advanced to level 3. Excellent! Let's keep going. Keep it up until you're as brilliant as me. The defense turret is under attack. Take them out! Awesome! Your servant is on my ultimate destruction rush. Deals massive damage to enemies in a straight line. Enemy servant on the scene. Get rid of her. Brilliant first blood. I will drive away the dark.
video, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel na to. At kung may marami pa kayong katanungan at kung ano ang gusto nyo malaman kung paano ko ginawa yung mga ganun sa email sa gamepad, so mag-comment kayo sa baba at gagawa pa tayo ng tutorial. So maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-subscribe mo na